Yes guys, so dito ulit tayo. So follow up natin to para dun sa panoorin niyo po ito. Kung natatandaan niyo po ito, yung napili ko sapatos. Yan. So napili ko tong Nike shoes na ito na Nike Sweet na kulay green. So lilinisin po natin yan. So i-restore po natin siya para bumalik yung kanyang kinang. So guys, ito yon. So ito na siya. So tingnan nyo guys, marumi siya oh. So yan. So lilinisin natin siya para makita nyo kung ano yung pamamaraan ko, mga gagamitin ko dito para mapabalik yung kanyang kinang at mukhang bago siya. So guys, panoorin nyo at ihahanda ko lang yung mga gamit niya para makita nyo kung paano ko sa i-restore. Okay? Guys, uy! Pala may bisita ako. Guys, ang aking pamangkin na si Ansel Dapogi. Yeah. So, ni-invite ko nga pala kayo, i-like nyo and subscribe ang aking channel. So, sa mga hindi pa pumipindot, pindutin nyo na po ang subscribe and like. Siyempre, watch nyo muna, guys. So, salamat. So, panoorin nyo. Guys, yung kakailanganan natin, ginagamit ko pag ako nagre-restore. Siyempre, yung powder soap, kahit anong klaseng powder soap. Yan. Siyempre, kakailanganin natin na gumagamit ako ng baking soda para ihalo ko sa powder soap at pampaputi ko ng sole. Alternate natin kung hindi tayo makakabili ng oxidizing cream para medyo matipid. Yan. Gagamit din tayo siyempre ng chlorine. Kahit anong brand ng chlorine para pagbababara natin ng sintas kasi brown at medyo creamy ng kulay niya para pagkaputi siya. Yan. Kaya ako gagamit ng Colgate. Ang texture ng gamosa yung leather niya at kulay green, kaya kinuha ko Colgate green para fit dun sa kulay niya. Ang Colgate ay para mapampalambot sa leather yan kasi leather at gamosa yung i-restore natin. So yan yung ating gagamitin. So guys, proceed tayo kung paano ko i-apply lahat. So panoorin nyo guys. Sunod natin yung paano natin papuputiin yung sole. So titimplahin natin yung powder soap, 2 kutsara, sa 1 kutsarang baking soda. Alternate natin sa oxidizing cream. Mimix natin yan. Lagyan natin ng konting tubig. Hanggang sa lumapot siya. Papahiran natin siya ng tinimpla nating soda at saka powder soap. So, iwasan natin malagyan yung leather na may kulay. Ito yung ating ipapalit sa Guys, makalipas ang 10 minuto, so babanlawan na natin yung in-apply natin na baking soda at powder soap. So, watch guys, babanlawan na natin. So, kikis-kisin mo lang yung in-apply mo para siguradong maputi. Yung naninilaw niya ay siyang mamumuti na natin. Ayan guys. So, kumawit pala kayo ng Scotch Brite para mas ma-kiskis na maigil yung naninilaw na swelas at yung mga body parts na nilita. Ayan, yung check niya.
So, babalawan na natin. Yun, nangintab na. Tapos na yung kulay niya. Yan, diba? So, nagbago na yung kulay niya. Mas kuminang at pumuti, guys, diba? So, susunod naman natin itong leather niya. So, sasabunin natin yan ng powder at saka Colgate Green. So, guys, panoorin nyo. So, guys, sunod naman natin yung leather niya. So, powder lang kailangan din natin. Powder. Dalawang kutsarang powder. So, babasahin din natin. Babrasin lang natin ng bagya ang leather niya. So, ito. Ganyan lang, guys. Ayan. Yan. So, after natin ma-apply yung powder soap sa leather, so susunod naman natin yung Colgate na green. So, pang moisturizer siya ng leather para malambot. Saka, pag natuyo, hindi siya ganun kalutong. So, kailangan natin gumamit ito. Tamang-tama, kulay green, pero sa leather. So, i-apply na natin. Gamit tayo ng Clorox para sa sintas. Magbabara natin. Gamit tayo ng konti. Powder. Magbabara natin ito ng mga 15 minutes. Yan. Magbabara natin yung Clorox na may powder soap ang sintas. Okay guys, sunod naman natin yung sintas. So after 30 minutes na pagkakababad niya, so kukusutin natin. Ayan, yung sintas na pinagbabaran sa chlorine at saka powder soap. Ayan. Lumabas na yun natin yung kulay. So, yes guys. So, meron tayong dalawang tela. So, gagamitin natin siya kasi ibibilad na natin, nabanlawan na natin. So, matutuyuin natin siya. Pero itong telang ito, ipapasok natin sa loob. Yan. Para habang pinapatuyo, humuhulma sa bilog siya, hindi siya deform. Bilog yung kanto niya, hindi siya mukhang baksak. So, nakita nyo guys, yung bilog niya. So, nilagyan natin ang tela sa loob. Tutuyuin na natin siya.
para makita nyo na yung resulta. Yung resulta niya, yung kanyang kinang, kung bumalik ba sa dati. Pumuti ba siya. Yan guys, hintay lang. Yan. So ito na guys. Hintayin nyo siyang matuyo. So ipapakita ko yung resulta sa inyo. A few moments later.